Jumelo 5. Si Jumel 05 to, no? What's up? So, lulukoy na naman natin yung motor natin. Totoo yan. Bola lang yan. Ito, ayan yung motor natin. Ayan. Ayan yung itsura niya. Tapos, ito yung kakabit natin. Mga napulot natin sa junk shop to. Tingnan natin kung paano natin i-set. Ayan. So, nagawa tayo ng kakabisihan natin, mga viewers. Ayan. Ito sa ano to? Sa Raider RUSI, sa kabilang side to sa ilalim. Ito naman, doon sa pinagtabasan natin dating ginawa natin ng sungay, yung tira niya sa ano to, sa Sniper 135. Ito naman, side clearing sa baba naman ng ano to, twin nung tawag dito, Zim 100 yan. Subukan natin. Maganda itsura nitong gagawin natin ito. Nakita nyo ba? Mag-additional tayo para medyo lumakad yung ulo. So may nakita kasi tayong concept dun sa sa TikTok. So gagawin natin itong talagang Batman concept na. Lulubos-lubusin na natin. Maninira na naman tayo. Wala, ito yung pinaglalaro lang natin mga viewers. I-try natin ang itsura ng gusto itong gawa. Kasi dati gusto ko, ako lang yung naiba. So ginaya natin. Naman! Wow! Wow! Itong concept na to dun sa Ducati. Ducati pa nag-alay yung 989cc. So ngayon, may naglabas ng motor star. So kala motor star na lang din yung motor natin, di alam, RUSI lang. So pipilitin natin na maiba yung mukha niya. Ugong! Barinig kita sa mukha! Para hindi naman mahawig dun sa bagong latest ng ng motor star. Pero maganda yun kasi maganda talaga yung sa motor star na yun. Tapos testingin natin tong pambutas natin, yung electric, kung magkakaigi. O tara, umpisa na natin. You are listening to Monster Wolf Music. I'ma make it pop off. I'ma get it poppin'. I'ma make it pop off. I'ma get it poppin'. I'ma make it pop off. I'ma get it poppin'. I'ma make it pop off. Let me show you how I make this shit pop off. Let's go. Let me show you how I make this shit pop off. I'ma get it poppin'. I'ma make it pop off. I bring the bounce for 'em, make it drop hard. In the dirty south when I drop bars, I got that energy to make the shit pop off. Now what's it gonna take to hit that level 3000 like Andre? You see me winning, but you still going the wrong way. So just turn up and get it poppin' like a song say. I'ma get it poppin'. I'ma make it pop off. I'ma get it poppin'. I'ma make it pop off. I'ma get it poppin'. I'ma make it pop off. I'ma get it poppin'. I'ma make it pop off. Let me show you how I make this shit pop off. Let me show you how to make this shit pop off. All of the shit that I've been through, how the fuck I ain't go into? I don't control what this pen do, hope I don't fucking offend you. I got a hunger to kill, you don't need to look at a man. You anyone that you can get it, I mean it, I wanted to eat it for dinner, yeah. Bigger the dog, the harder the fight. I'm going off, I got him a pipe. I'm off the leash and I'm finna bite. I'm finna start to get in the light. Y'all got a problem, come with a price. I'm in the Austin, I'm in the Aston, Lawrence, that Martin, posted at night, and I'm finna get it, y'all. Y'all don't wanna go there.
Turn me up, please. Corners in the paddock in my piece. Oh, push a P. Caught me numbers for my piece. We don't want a piece. Got you. What's up? Na yung mga kinalabasan niya, mga viewers. Siguro wala nang kamukha yan. Talaga nag-iisa na lang akin yan. Ayan, mga viewers. So, eto. I-repaint na lang natin yan. Nakikita nyo ba? Ayan. So, medyo nalayo na siya konti sa hawig ng motor start. Ayan. Talagang inano natin siya ng Batman concept. Ayan. Pati motor, ginawa na rin natin Batman concept. Ayan, mga viewers. So, konting repaint na lang. Ito, yung mga puti-puti. Tapos ito yung design natin, ilang tornilyo yung binutas natin. Nanira na naman tayo ng mga motor. Ano palagay nyo mga viewers? Bagay ba? Ayo, subscribe po kayo sa YouTube channel natin, Jumal05. Tsaka comment below kung nagustuhan nyo itong itsura ng motor natin na ginawa na naman natin kalokohan. Ayan. Wala tayong magawa mga viewers eh. Yan lang yung kaya natin eh, mag-modified ng mga galing sa mga scrap metal o scrap junk shop. Ayan, nakita nyo. Gamit nga natin na pambutas, kampit o mano-mano. Yun, panglaruan lang yon. So, wala. Out of budget pa tayo mga viewers. Ayan po. Ayan na nakikita nyo. Kung gusto nyo gayahin, ayan. Pwede kayong magganap din ng mga spare parts sa mga junk shop. Ayan. So, para sa akin, paningin ko naman dahil ako may gawa, may attachment ng paggawa ko, medyo nababagaya naman ako. Ayan. Konting repaint na lang naman. Halos talaga mukha na siya ng Batman concept. Ayan. Sana po huwag niyo makakalimutan, subscribe po kayo sa YouTube channel natin. Konti na lang po at may hit na natin yung hinihintay natin na pangarap mga viewers. Ayan. Nakita nyo? Jumelo 5